Bulog ko na. Tumulong na kasi nito. Lagos ko itong baka. Ikatong taas na yun. May sumukigay. Tugol ka na. Nagpudod yung pag-ina na. Das asaw. Takbal ba? Happy ni daddy na oh. Nagdakil ka na nanay. Ay, hindi din no? Benya pa lang day. Ramdam apa orang marata duka ata.